Ano yan? Ahas o ahas. Laki ah. Ahas, oh. Bukbangan ko to. Ano gagawin mo dyan? Adobo? Adobo. Okay. Oh yan, Pugi, manghuli tayo ng hipon. Hanggang ba? So yun mga kaibigan, manghuli kami ng alamang ngayon. Ayan. Kasi may nakahuli raw kanina. Kami. Si Puging Buboy. Hindi nakabati. 300. Kamuwara. Yun mga kaibigan, mga ating huli tayo ng alamang ngayon. Tingnan natin kung may abutan pa tayo kasi kaninang umaga nakahuli na si Puging Buboy. Ayan. Sa 100 kilo. Malakas na naman yung ulan. Kasama natin si Tanono. Natira. Sana swerte itong bagong recruit natin na ito. Malayas. May di malas. Ayan, kasalukuyan tayo naghahanap ngayon. Baka meron pa. Ayan, si Puging Buboy. Ito yung gamit natin ulit mga kaibigan, sud-sud. Ayan yan. Ayan. Ito yung dala natin, mapakabang bulsa para kung mapuno natin yan. Okay na okay. Sana may makita tayo. Para may income man lang tayo ngayong araw. Good morning, Sorsogon Bay. Salin ka rin ako. Ayun o. Ang sabunsod. Ayan. Ang laki-laki. O sa patong. Patong. So yun mga kaibigan, meron. Tingnan natin kung mababaw ito. Baka kuha natin. Pinakaibot na rin. Ayan. Ayan. Tingnan natin kung kakayanin ni Puging Buboy. Minuran mo lang, Puging Buboy. Ayan, minuran mo lang. Para ano? Wala na. Ayan o. Ang laki o. Tanaw. Ano, sitong ka daw. Anuin mo kung kaya. Ako. Labaw. Naku po, sayang. Ay mga kaibigan o. Inaano ng mga ibon o. Ayan, yan yung grupo ng hipon. Yung inaano ng mga ibon. Ayan o. Yan, inaano ng mga ibon. Ang laki. Ano, kaya? Sakto mo. Isakto mo pag ano na. Doon ka, Puging Buboy. Kaya mo yan, palig lang naman eh. Sakto lang. Mabali pa. Kung mabaliin. Pagilid ng dalagang kayan. Palawod. Pero lain mapulaw na, bali manipis ha. Titingnan natin. Titingnan ni Puging Buboy kung kakayanin. Kasi masyadong ano. Yun. Ayaw. Itutok mo lang para hindi ka mapagod. Kasi masyado malalim yan. Malalim pa yan. Nagpurak na. Oh, yun na. Yaw na, tungkod mo. Ay, manat. Okay. Biray na ng motoran. Biray na. Ay, tak mabari. Minor lang. Ano? Ay pa, isugad mo lang sa kutsud. Tapchuk. Ay, tapchuk yan. Naku po. Tapchuk, kawaw. Sige. Sigat mo. Ayan na. Ayan na pa, kakwa na. Minor. Tingnan natin kung madali. Ay! Taginadan mo! Hop! Ganda na! Mabari! Mababali!
May pangki. Wala nuno. Ako ma... Oh, pumabari. Sumabit pa sa lambat. May lambat yata. Patay mo, talo. Patay mo. May, oh, may laman na. Ayan na. Patay mo. Patay mo. Ayan, ang dami. Dami nga lamang. Uy, boy, uy. Uy! Ano? Ano? Wala na ya! Ano hanay? Ano mag-isi, ano? May hipon na sa laog. Hindi na po, ano? Ano? Sige, ilangoy nyo. Wala rin kasi. Magtiyalag. Hindi na magtiyalag. Hindi na magtiyalag. Babawon. Babawon na pala kinis. Ababaw! Kuha na na! Sudsud ha! Yan! Ababaw! Lain kaya? Lang, drink ko lang. Grabe sakripisyo to. Naglaw ka na. Wait, wait. Sige, alsa na! Alsa na! Tago na yan! Grabe yan. Grabe yan. Ako gisi. Ay, Go. Ganda. Murang sa ano ko. Oh, nakasaktan nyo. Saktan nyo. Natarong. napakali. Pinigay mo. Mabawal ako to. Lang, kasi mo. Ha? Sakada ko pa. Ang gisi dati. Ano sa ilalim? Ito pero lusot. Hindi tanaw. Grabe. Dami na lamang oh. Isang kalaki mo. Sabi ka din ni Brian kahapon. Hararo mo na. Ano, grabe. Dapat makitagta sa gilid. Ako ni Gwa. Grabe, ano naman yun eh. Mati, ano ko, irigit mo na. Grabe na nga nin eh. Takol na. Ito okay na yan. Dahil pa yan, 20 kilos. Hindi pa, di nakahigot din eh. Yun, nakahigot yan kanina. Kilaw. Tingnan, kising kukil. Ayun mga kaibigan, oh. Ayan ang huli natin. Ayan. Marami na. Dapat dindiretso mo na, dumalang ang ano, hababangon na ko ta. Ayos na ayos. Luto ang pangun. Ayos. Nakaisa na tayo. Ayun mga ibon, oh. Yan ang palatandaan pag meron. Ayun, hurang babaw yan diyan. Babaw yan. Yun mga kaibigan, dito na tayo sa bahay. Ito yung huli natin na alamang, oh. Ito, yan. Ganda. Talaga naman, oh. Yan.